Kabanata 10, Jonah Olive, Lamb, Ra, ang mga ito ang mga talata ng aklat na marunong. Ang mga tao ba ay may pagtataka na nagkasi kami sa isang lalaking kabilang sa kanila, na sinasabihan, na, Markang paywa magbabala ka sa mga tao at magbalita ka ng nakagagalak sa mga sumampalataya na ukol sa kanila ay isang pangunguna sa kalamangan sa ganang Panginoon nila. Markang paywa nagsabi ang mga tagatangging sumampalataya. Markang paywa tunay na ito ay talagang isang manggagaway na malinaw. Markang paywa. Tunay na ang Panginoon ninyo ay si ala na lumikha ng mga langit at lupa sa anim na araw. Pagkatapos lumuklok siya sa trono, na nangangasiwa sa kapakanan. Walang anumang tagapagpamagitan kundi nang matapos ng pahintulot niya. Iyon ay si Ala, ang Panginoon ninyo, kaya samamba kayo sa kanya. Kaya hindi ba kayo nagsasaala nagsasaala-ala? Tungo sa kanya ang babalikan ninyo sa kalahatan, bilang pagpangako ni Ala ng totoo. Tunay na siya ay nagsisimula ng paglikha, pagkatapos mag-uulit nito upang gumanti sa mga sumampalataya at gumawa ng mga maayos ayon sa pagkamakatarungan. Ang mga tumangging sumampalataya, ukol sa kanila ay isang inumin mula sa nakapapasong tubig at isang pagdurusang masakit dahil dati silang tumatangging sumampalataya. Siya ang gumawa sa araw bilang tanglaw at sa buwan bilang liwanag at nagtakda siya rito ng mga yugto upang malaman ninyo ang bilang ng mga taon at ang pagtutuos. Hindi lumikha si Alan yun kundi ayon sa katutuhanan. Nagdedetalye siya ng mga tanda para sa mga taong umaalam. Tunay na sa pagsasalita ng gabi at maghapon at anumang nilikha ni Ala sa mga langit at lupa ay talagang may mga tanda para sa mga taong nangingilag magkasala Tunay na ang mga hindi nag-aasam ng pakikipagkita sa amin at nalugod sa buhay na pangmundo at napanatag rito at ang mga sa mga tanda namin ay mga pabaya ang mga iyon ay ang apoy ang kanlungan nila dahil sa dati nilang nakakamit. Tunay na ang mga sumampalataya at gumawa ng mga maayos ay nagpapatnubay sa kanila ang Panginoon nila dahil sa pananampalataya nila. Dadaloy mula sa ilalim nila ang mga ilog sa mga hardin ng Kigen Hawahan. Ang panalangin nila doon ay markang paywa-kaluwalhatian sa iyo. O ala markang paywa at ang pagbati nila roon ay markang paywa kapayapaan, markang paywa ang panghuli sa panalangin nila ay na markang paywa ang papuri ay ukul kay ala, ang Panginoon ng mga nilalang, markang paywa. Kung sakaling ipamamadali ni Ala para sa mga tao ang kasamaan gaya ng pagpapamadali sa kanila sa kabutihan ay talaga sanang winakasan sa kanila ang taning nila. Ngunit nagpapabeya kami sa mga hindi nag-aasam ng pakikipagkita sa amin sa pagmamalabis nila habang nag-aapuhap sila. Kapag sumaling sa tao ang kapinsalaan ay dumadalangin siya sa amin, habang nakahiga, sa tagiliran niya o nakaupo o nakatayo. Ngunit noong pumawi kami sa kanya ng kapinsalaan sa kanya ay nagpatuloy siya na para bang hindi siya dumalangin sa amin, ng pagpawi sa ang sumaling sa kanya ganyan ipinaakit para sa mga nagpapakalabis ang dati nilang ginagawa talagang ang nagpahamak kami sa mga salin lahi bago pa ninyo noong lumabag sila sa katarungan samantalang naghatid sa kanila ang mga sugo nila ng mga patunay na malinaw ngunit hindi naging ukol na sumampalataya sila gayon kami maganti sa mga taong salarin Pagkatapos gumawa kami sa inyo bilang mga kahalili sa lupa ng matapos nila upang tumingin kami kung papaano kayong gagawa. Kapag binibigkas sa kanila ang mga talata namin bilang mga malinaw na patunay ay nagsasabi ang mga hindi nag-aasam ng pakikipagkita sa amin, markang paywa magdala ka ng isang current na ibarito o magpalat kanito, markang paywa sabihin mo Markang paiwa hindi nagiging ukol sa akin na magpalit ako nito mula sa pagkukusa ng sarili ko. Hindi ako sumusunod maliban sa ikinakasi sa akin. Tunay na ako ay nangangamba kung sumuway ako sa Panginoon sa pagdurusa sa isang araw na sukdulan. Markang paiwa Sabihin mo, Markang Paiwa kung sakaling niloob ni Ala ay hindi sana ako bumigkas nito sa inyo at hindi sana siya nagpaalam nito sa inyo sapagkat na malagi nga ako sa inyo ng tanang buhay bago pa nito. Kaya hindi ba kayo nakapag-uunawa, Markang Paiwa? Kaya sino pa ang higit na tagalabag sa katarungan kaysa sa sino mang gumawagawa laban kay ala ng isang kasinungalingan o nagpasinungaling sa mga tanda niya? Tunay na hindi nagtatagumpay ang mga salarin. Sumasamba sila bukod pa kay ala sa hindi nakapipinsala sa kanila at hindi nagpapakinabang sa kanila. At nagsasabi sila, Markang paiwa ang mga ito ay ang mga tagapagpamagitan namin sa ganang kay Ala. Markang paiwa sabihin mo. Markang paiwa nagbabalita ba kayo kay Ala hinggil sa hindi niya nalalaman sa mga langit ni sa lupa? Kaluwalhatian sa kanya at pagkataas-taas siya kaysa sa anumang itinatambal nila. Markang paiwa. Walang iba dati ang mga tao kundi nag-iisang kalipunan, saka nagkaiba-iba sila kung hindi dahil sa isang salitang nauna mula sa Panginoon mo ay talaga sanang humusga sa pagitan nila hinggil sa anumang kaugnay roon ay nagkakaiba-iba sila. Nagsasabi sila, Markang Paiwa bakit kasi walang pinababa sa kanya na isang tanda mula sa Panginoon niya, Markang Paiwa kaya sabihin mo, Markang Paiwa ang lingid ay ukol kay ala lamang kaya maghintay kayo. Tunay na ako ay kasama sa inyo kabilang sa mga tagahintay. Markang paiwa. Nang nagpalasap kami sa mga tao ng isang awa nang matapos ng isang kariwaraan na sumaling sa kanila, biglang mayroon silang isang panlalansi sa mga tanda namin. Sabihin mo, Markang paiwa si Ala ay higit na mabilis sa panlalansi, markang paywa tunay na ang mga anghel na sugo namin ay nagsusulat ng anumang ipinanlalanse ninyo Siya ay ang nagpahayo sa inyo sa katihan at karagatan hanggang sa nang kayo ay naging nasa mga sasakyang dagat at naglayag ang mga ito kasama sa kanila sa pamamagitan ng isang hangin kaaya-aya at natuwa sila rito may dumating naman sa mga ito na isang hanging bungubugso at dumating sa kanila ang mga alon mula sa bawat puok. Nagpalagay sila na sila ay pinalibutan. Dumalangin sila kay Ala habang mga nagpapakawagas para sa kanya sa relihiyon na nagsasabi, Markang Paiwa talagang kung paliligtasin mo kami mula rito, talagang kami nga ay magiging kabilang sa mga tagapagpasalamat, Markang Paiwa. Ngunit noong pinaligtas niya sila biglang sila ay nananampalasan sa lupa ng walang karapatan. O mga tao, ang pananampalasan ninyo ay laban sa mga sarili ninyo lamang, bilang natatamasa sa buhay na pangmundo. Pagkatapos tungo sa amin ang babalikan ninyo saka magbabalita kami sa inyo hinggil sa anumang dati ninyong ginagawa. Ang paghahalin tulad sa buhay na pangmundo ay gaya ng tubig lamang na pinababa namin mula sa langit, saka humalo dito ang mga halaman ng lupa, na mula sa mga ito kumakain ang mga tao at ang mga hayupan. Hanggang sa nang ng lupa ang palamuti nito, nagayakan ito, at nagpalagay ang mga naninirahan dito na sila ay mga nakakakaya rito ay dumating naman dito ang utos namin sa gabi o maghapon, saka gumawa kami rito bilang inang para bang hindi ito lumago kahapon. Gayun kami nagdedetalye ng mga tanda para sa mga taong nag-iisip-isip. Si Ala ay nag-aanyaya sa tahanan ng kapayapaan at nagpapatnubay sa sinumang niluloob niya tungo sa isang landesing tuwid. Ukul sa mga gumawa ng maganda ang pinakamaganda at isang karagdagan walang lulukab sa mga mukha nila na mga alikabok ni isang kabehan. Ang mga iyon ay ang mga maninarahan sa paraiso. Sila ay doon mga mananatili. Ang mga nagkamit ng mga masagwang gawa, ang ganti sa masagwang gawa ay katumbas sa tulad nito at may lulukab sa kanila na isang kabehan. Walang ukol sa kanila laban kay ala na anumang tagapagsanggalang. Para bang tinakpan ang mga mukha nila ng mga piraso mula sa gabi bilang nagpapadilim. Ang mga iyon ay ang mga maninarahan sa apoy. Sila ay doon mga mananatili. Sa araw nakakalap kami sa kanila sa kalahatan, pagkatapos magsasabi kami sa mga nagtambal, markang kaiwa, manitili, sa lugar ninyo, kayo at ang mga pantambal ninyo markang paiwa at magpapahiwalay kami sa pagitan nila. Magsasabi ang mga pantambal nila, markang paiwa hindi kayo dati sa amin sumasamba. Saka nakasapat si Ala bilang saksi sa pagitan namin at ninyo. Tunay na kami noon sa pagsamba ninyo ay talagang mga nalilingat, markang paiwa. Doon susuliti ng bawat tao sa ipinauna niya. Ibabalik sila kay Ala, ang tagatang kilik nilang totoo. Mawawala sa kanila ang dati nilang ginawa-gawa. Sabihin mo, Markang Paiwa sino ang nagtutusto sa inyo mula sa langit at lupa? O sino ang nagmamayari ng pandinig at mga paningin? Sino ang nagpapalabas ng buhay mula sa patay at ang nagpapalabas ng patay mula sa buhay? Sino ang nangangasiwa sa kapakanan, Markang Paiwa magsasabi sila na si Ala. Kaya sabihin mo, Markang Paiwa kaya hindi ba kayo mangingilag magkasala, Markang Paiwa? Kaya gayon si Ala, ang Panginoon ninyong totoo. Kaya ano pa matapos ng katotohanan kundi ang pagkaligaw? Kaya paano kayong inililihis? Markang Paiwa Gayon dapat ang hatol ng Panginoon mo sa mga nagpakasuwail, na sila ay hindi sumasampalataya. Sabihin mo, Markang Paiwa kabilang kaya sa mga pantambal ninyo ang nagsisimula ng paglikha. Pagkatapos nagpapanumbalik nito, Markang Paiwa sabihin mo, Markang Paiwa si Ala ay nagsisimula ng paglikha. Pagkatapos nagpapanumbalik nito. Kaya paanong nalilinlang kayo? Markang Paiwa. Sabihin mo, Markang Paiwa kabilang kaya sa mga pantambal ninyo ang nagpapatnubay tungo sa katutuhanan? Markang Paiwa sabihin mo, Markang Paiwa si Ala ay nagpapatnubay para sa katutuhanan. Kaya ang nagpapatnubay ba tungo sa katutuhanan ay higit na karapat dapat na sundin o ang hindi nagpapatnubay maliban na pinapatnubayan? Kaya ano ang mayroon sa inyo? Papaano kayong humahatol, Markang Paiwa? Walang sinusunod ang higit na marami sa kanila kundi isang palagay. Tunay na ang palagay ay hindi nakasasapat sa katotohanan sa anuman. Tunay na si Ala ay maalam sa anumang ginagawa nila. Hindi nangyaring ang current na ito ay magawa-gawa ng bukod pa kay Ala, Subalit, naging, pagpapatutuo sa nauna rito at pagdedetalye sa kasulatan, na walang pag-aalinlangan hinggil dito mula sa Panginoon ng mga nilalang. O nagsasabi ba sila na ginawagawa niya ito? Sabihin mo, Markang Paiwa kaya magdala kayo ng isang kaban ang tulad nito at tumawag kayo ng sinumang mang nakaya ninyo bukod pa kay Ala, kung kayo ay mga tapat, Markang Paiwa, Bagkus nagpasinungaling sila sa hindi sila pumeligid sa kaalaman yun at hindi pa nakarating sa kanila ang pagpapakahulugan yun. Gayon nagpasinungaling ang mga nauna pa sa kanila. Kaya tumingin ka kung papaano naging ang kinahinat na ng mga tagalabag sa katarungan. Kabilang sa kanila ang sumasampalataya rito at kabilang sa kanila ang hindi sumasampalataya rito. Ang Panginoon mo ay higit na maalam sa mga tagatiwali. Kung nagpasinungaling sila sa iyo ay sabihin mo, Markang paywa ukol sa akin ang gawain ko at ukol sa inyo ang gawain ninyo. Kayo ay mga walang kaugnayan sa anumang ginagawa ko at ako ay walang kaugnayan sa anumang ginagawa ninyo. Markang paywa. Kabilang sa kanila ang mga nakikinig sa iyo, Ngunit ikaw ba ay nagpapakinig sa mga bingi kahit pa sila ay hindi nakapag-uunawa Kabilang sa kanila ang tumitingin sa iyo Ngunit ikaw ba ay nagpapatnubay sa mga bulag kahit pa sila ay hindi nakakikita Tunay na si Ala ay hindi lumalabag sa katarungan sa mga tao sa anumang subalit ang mga tao sa mga sarili nila ay lumalabag sa katarungan sa araw na siya sa kanila, para bang hindi sila na malagi maliban sa isang bahagi ng maghapon habang nagkakakilalahan sila sa gitna nila. Nalugi nga ang mga nagpasinungaling sa pakikipagkita kay Ala at sila dati ay hindi mga napatnunubayan. Kung magpapakita nga naman kami sa iyo ng ilan sa ipinangangako namin sa kanila o magpapayaw nga naman kami sa iyo ay tungo sa amin ang babalikan nila. Pagkatapos si Ala ay saksi sa anumang ginagawa nila. Para sa bawat kalipunan ay may sugo. Kaya kapag dumating ang sugo nila ay huhusga sa pagitan nila. Ayon pagkamakatarungan habang sila ay hindi nilalabag sa katarungan. Magsasabi sila, Markang paiwa kailan ang pangakong ito kung kayo ay mga tapat. Markang paiwa Sabihin mo, Markang Paiwa hindi ako nakapagdudulot para sa sarili ko ng isang pinsala ni isang pakinabang maliban sa niloob ni Ala. Para sa bawat kalipunan ay may taning, kapag dumating ang taning nila ay hindi sila makapagpapaantala ng isang sandali at hindi sila makapagpapauna, Markang Paiwa. Sabihin mo, markang paiwa nagsaalang-alang ba kayo kung pumunta sa inyo ang pagdurusang dulot niya sa magdamag o maghapon? Sa ano nagmamadali mula roon ang mga salarin? Pagkatapos ba kapag naganap ito ay mananampalataya kayo rito? Ngayon ba, samantalang kayo nga dati rito ay nagmamadali, markang paiwa Pagkatapos sasabihin sa mga lumabag sa katarungan, markang wala sa pininyo ang pagdurusa ng pananatailang buhay. Ginagantihan kaya kayo ng maliban pa sa ayon sa dati ninyong nakakamit, markang paiwa. Nagpapabalita sila sa iyo kung totoo ba ito? Sabihin mo, markang paiwa siya nga, sumpaman sa Panginoon ko, tunay na ito ay talagang totoo, at kayo ay hindi mga makalulusot. Markang Paiwa Kung sakaling taglay ng bawat kaluluwa na lumabag sa katarungan ang anumang nasa lupa ay talagang tatubos siya nito. Maglilihim sila ng pagsisisi kapag nakita nila ang pagdurusa. Huhusgas sa pagitan nila ayon sa pagkamakatarungan habang sila ay hindi lalabagin sa katarungan. Pakaalamin, tunay na sa kay ala ang anumang nasa mga langit at lupa. Pakaalamin, tunay na ang pangako ni ala ay totoo, subalit ang higit na marami sa kanila ay hindi nakaalam. Siya ay nagbibigay buhay at nagbibigay kamatayan, at tungo sa kanya pababalaykan kayo. O mga tao, may dumating na sa inyo na isang pangaral mula sa Panginoon ninyo, isang lunas para sa nasa mga dibdib, isang patnubay, at isang awa para sa mga mananampalataya. Sabihin mo, markang paywa sa kagandahang loob ni Ala at sa awa niya. Doon ay magalak sila. Ito ay higit na mabuti kaysa sa iniipon nila. Markang paiwa. Sabihin mo, Markang Paiwa nagsaalang-alang ba kayo sa pinababa ni Ala para sa inyo na panustos? Saka gumawa kayo mula rito ng ipinagbabawal at ipinahihintulot, Markang Paiwa sabihin mo, Markang Paiwa si Ala ba ay pumayag sa inyo? O laban kay Ala ay gumagawa-gawa kayo, Markang Paiwa. Ano ang pagpapalagay ng mga gumawagawa laban kay Ala ng kasinungalingan sa araw ng pagbangon? Tunay na si Ala ay talagang may kagandahang loob sa mga tao, subalit ang higit na marami sa kanila ay hindi nagpapasalamat. Hindi ka nasa isang pinagkakaabalahan, hindi ka bumibigkas mula sa bahagi ng current, at hindi kayo gumagawa ng anumang gawain malibang kami sa inyo ay saksi noong nagsasagawa kayo niyon. Walang nawawaglit buhat sa Panginoon mo na kazambigat ng isang kititing sa lupa ni sa langit, ni higit na maliit kay roon ni higit na malaki malibang nasa isang talaang malinaw. Pansinin, tunay na ang mga katangkilik ni Ala ay walang pangamba sa kanila ni sila ay malulungkot sila, ang mga sumampalataya at sila noon ay nangingilag magkasala kay ala. Ukul sa kanila ang balitang nakagagalak sa buhay na pangmundo at sa kabilang buhay. Walang pagpapalit sa mga salita ni ala. Iyon ay ang pagkatamong sukdulan. Huwag magpalungkot sa iyo ang sabi nila. Tunay na ang karangalan ay ukol kay ala sa kalahatan siya ang madinigin, ang maalam. Pansinin, tunay na sa kay ala ang sinumang nasa mga langit at ang sinumang nasa lupa. Hindi sumusunod sa mga pantambal ang mga dumadalangin sa bukod pa kay ala. Hindi sila sumusunod kundi sa palagay at wala silang ginagawa, kundi naghahaka-haka. Siya ang gumawa para sa inyo ng gabi upang mamahinga kayo rito at ng maghapon bilang nagbibigay paningin. Tunay na sa gayon ay talagang may mga tanda para sa mga taong dumidinig. Nagsabi sila, Markang Paiwa gumawa si Ala ng anak, Markang Paiwa kaluwalhatian sa kanya. Siya ay ang walang pangangailangan. Sa kanya ang anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa. Wala kayong taglay na anumang katunayan dito. Nagsasabi ba kayo hinggil kay ala nang hindi ninyo nalalaman? Sabihin mo, markang Paiwa tunay na ang mga gumawagawa hinggil kay ala ng kasinungalingan ay hindi magtatagumpay. Markang Paiwa. Isang natatamasa sa mundo, pagkatapos tungo sa amin ang babalikan nila. Pagkatapos magpapalasap kami sa kanila ng pagdurusang matindi dahil dati silang tumatangging sumampalataya. Bigkasin mo sa kanila ang balita kay Noe noong nagsabi siya sa mga tao niya, Markang paywa o mga tao ko. Kung bamigat sa inyo ang pananatili ko at ang pagpapaalaala ko sa mga tanda ni Ala ay kay Ala naman ako nanalig. Kaya pagpasyahan ninyo ang balak ninyo kasama ng mga pantambal ninyo. Pagkatapos ang balak ninyo ay huwag sa inyo maging malabo. Pagkatapos humusga kayo sa akin at huwag kayong magpalugit sa akin. Ngunit kung tumalikod kayo ay hindi ako humingi sa inyo ng anumang pabuya. Walang iba ang pabuya sa akin kundi nasa kay Ala. Inutusan ako na ako ay maging kabilang sa mga tagapagpasako. Ngunit nagpasinungaling sila sa kanya kaya nagligtas kami sa kanya at sa sino mang kasama sa kanya sa daong. Gumawa kami sa kanila bilang mga kahalili at lumunad kami sa mga nagpasinungaling sa mga tanda namin. Kaya tumingin ka kung papaano naging ang kinahinat na ng mga binalaan. Pagkatapos nagpadala kami, nang matapos niya, nang mga sugo sa mga tao nila at naghatid sila sa mga iyon ng mga malinaw na patunay. Ngunit hindi naging ukol sa mga iyon na sumampalataya sa pinasinungalingan ng mga iyon bago pa niyan. Gayon kami nagpipinid sa mga puso ng mga lumalabag. Pagkatapos nagpadala kami, nang matapos nila, kina Moises at Aaron kay Paraon at sa konseho nito kalakip ng mga tanda namin, ngunit nagmalaki sila at sila ay naging mga taong salarin. Kaya noong dumating sa kanila ang katotohanan mula sa ganang amin ay nagsabi sila, Markang Paiwa tunay na ito ay talagang isang panggagaway na malinaw, Markang Paiwa. Nagsabi si Moises, Markang Paiwa nagsasabi ba kayo sa katotohanan noong dumating ito sa inyo, panggagaway ba ito? Hindi magtatagumpay ang mga manggagaway, markang paiwa. Nagsabi sila, markang paiwa, dumating ka ba sa amin upang magbilang sa amin palayo sa natagpuan namin sa mga ninuno namin at maging ukol sa inyong dalawa ang kadakilaan sa lupa gayong kami sa inyong dalawa ay hindi mga naniniwala, markang paiwa. Nagsabi si Paraon, Markang Paiwa magdala kayo sa akin ng bawat manggagaway na maalam, Markang Paiwa. Kaya noong dumating ang mga manggagaway ay nagsabi sa kanila si Moises, Markang Paiwa pamukul kayo ng anumang kayo ay mga papukul, Markang Paiwa. Kaya noong pamukul sila ay nagsabi si Moises, Markang paywa ang inihatid ninyo ay ang panggagaway. Tunay na si Ala ay magpapawalang sa rito. Tunay na si Ala ay hindi nagsasaayos sa gawa ng mga tagatiwali. Nagsasa katutuhanan si Ala sa katutuhanan sa pamamagitan ng mga salita niya kahit pa manasuklam ang mga salarin. Markang paywa. Ngunit walang naniwala kay Moises kundi ilang supling mula sa mga tao niya dala ng pangamba kay Paraon at sa konseho ng mga ito na mangyusig sa kanila. Tunay na si Paraon ay talagang nagmamataas sa lupain, at tunay na siya ay talagang kabilang sa mga nagpapakalabis. Nagsabi si Moises, markang paywa o mga tao ko, kung nangyaring kayo ay sumampalataya kay Allah, sa kanya kayo manalig kung kayo ay naging mga muslim markang paiwa kaya nagsabi sila markang paiwa kay ala ay nanalig kami panginoon namin huwag mo kaming gawin bilang pinag-uusig para sa mga taong tagalabag sa katarungan at iligtas mo kami sa pamamagitan ng awa mo laban sa mga taong tagatangging sumampalataya markang paiwa nagkasi kami kay Moises at sa kapatid niya, na, nagsasabi, Markam Paiwa magtalaga kayong dalawa para sa mga kalipin ninyong dalawa sa Egypto ng mga bahay. Gumawa kayo ng mga bahay ninyo, paarap, sa Kibla. Magpanatili kayo ng pagdarasal. Magbalita ka ng nakagagalak sa mga mananampalataya, Markam Paiwa. Nagsabi si Moises, Markam Paiwa Panginoon namin, Tunay na ikaw ay nagbigay kay Paraon at sa konseho niya ng gayak at mga yaman sa buhay na pangmundo, Panginoon namin, upang magligaw sila palayo sa landas mo. Panginoon namin, pumawi ka sa mga yaman nila at magpatindi ka sa mga puso nila para hindi sila manampalataya hanggang sa makakita sila sa pagdurusang masakit, Markang Paiwa. Nagsabi siya, Markang Paiwa sinagot na ang panalangin ninyong dalawa kaya magpakatuwid kayong dalawa at huwag nga kayong dalawa susunod sa landas ng mga hindi nakaalam, Markang Paiwa. Nagpalampas kami sa mga anak ni Israel sa dagat. Kaya pinasundan sila ni Paraon at ng hukbo niya dala ng paglabag at pangangaway. Hanggang sa nang umabot sa kanya ang pagkalunod ay nagsabi siya, Markang paiwa sumampalataya ako na walang Diyos kundi ang sinampalatayanan ng mga anak ni Israel, at ako ay kabilang sa mga Muslim, Markang paiwa. Ngayon ba samantalang sumuwi ka nga noon pa at ikaw dati ay kabilang sa mga tagatiwali? Kaya sa araw na ito, ililigtas ka namin sa katawan mo upang ikaw para sa sinumang papalit sa iyo ay maging isang tanda. Tunay na marami sa mga tao sa mga tanda namin ay talagang mga nalilingat. Talagang ang nagpatahan kami sa mga anak ni Israel sa pinatatahan ng angkop at nagtustos kami sa kanila mula sa mga kaaya-ayang bagay saka hindi sila nagkasalungatan hanggang sa dumating sa kanila ang kaalaman. Tunay na ang Panginoon mo ay maghuhusga sa pagitan nila sa araw ng pagbangon sa anumang dati silang nagkakaiba-iba hinggil doon. Kaya kung ikaw ay nasa isang pagdududa sa pinababa namin sa iyo ay magtanong ka sa mga bumabasa ng kasulatan bago mo pa. Talagang ang dumating sa iyo ang katutuhanan mula sa Panginoon mo kaya huwag kang ka ang maging kabilang sa mga nag-aalangan. Huwag kang ka ang maging kabilang sa mga nagpasinungaling sa mga tanda ni Ala sapagkat magiging kabilang ka sa mga luji. Tunay na ang mga negen dapat sa kanila ang hatol ng Panginoon mo ay hindi sumasampalataya. Kahit pa man dumating sa kanila ang bawat tanda, hanggang sa makakita sila sa pagdurusang masakit. Kaya bakit kasi walang pamaya ng sumampalataya, kaya nagpakinabang dito ang pananampalataya nito maliban sa mga tao ni Jonas. Noong sumampalataya sila ay nag-alis kami sa kanila ng pagdurusa ng kahihiyan sa buhay na pangmundo at nagpatamasa kami sa kanila hanggang sa isang panahon kung sakaling niloob ng Panginoon mo ay talaga sanang sumampalataya ang sinumang nasa lupa sa kabuuan nila sa kalahatan. Kaya ikaw ba ay mamimilit sa mga tao hanggang sa sila ay maging mga mananampalataya? Hindi naging ukol sa isang kaluluwa na sumampalataya ito malibang ayon sa pahintulot ni Allah. Naglalagay siya ng karumihan sa mga hindi nakapag-uunawa. Sabihin mo, Markang Paiwa tumingin kayo kung ano ang nasa mga langit at lupa. Markang Paiwa hindi nagdudulot ang mga tanda at ang mga mapagbabala sa mga taong hindi sumasampalataya. Kaya naghihintay kaya sila ng maliban pa sa tulad ng mga araw ng mga lumipas bago pa nila? Sabihin mo, Markang Paiwa kaya maghintay kayo, tunay na ako ay kasama sa inyo kabilang sa mga tagahintay. Markang Paiwa Pagkatapos magliligtas kami sa mga sugo namin at sa mga sumampalataya gayon bilang tungkulin sa amin na paliligtasin namin ang mga mananampalataya Sabihin mo Markang Paiwa o mga tao kung kayo ay nasa isang pagdududa sa relihiyon ko hindi ako sumasamba sa mga sinasamba ninyo bukod pa kay Ala Subalit sumasamba ako kay Ala na nagpapapanaw sa inyo. Inutusan ako na ako ay maging una sa mga mananampalataya, Markang Paiwa. Ipinag-uutos, na, Markang Paiwa magpanatili ka ng mukha mo sa relihiyon bilang makatutuo at huwag kang ang maging kabilang sa mga tagapagtambal. Huwag kang dumalangin sa bukod pa kay Ala na hindi nagpapakinabang sa iyo ni nakapipinsala sa iyo sapagkat kung ginawa mo, tunay na ikaw sa makatuwid ay kabilang sa mga tagalabag sa katarungan, markang paywa. Kung sisiling sa iyo si Ala ng isang kapinsalaan ay walang tagapawi nito kundi siya. Kung magnanais siya sa iyo ng isang kabutihan ay walang tagatulak sa kabutihang loob niya. Nagpapatama siya nito sa sinumang mang niluloob niya kabilang sa mga lingkod niya. Siya ay ang mapagpatawad, ang maawin. Sabihin mo, markang Paiwa o mga tao, dumating na sa inyo ang katutuhanan mula sa Panginoon ninyo. Kaya ang sinumang mang napatnubayan ay napatnubayan lamang para sa sarili niya, at ang sinumang naligaw ay naligaw lamang laban dito. Ako sa inyo ay hindi isang pinananaligan, markang paywa. Sumunod ka sa ikinakasi sa iyo at magtiis ka hanggang sa humatol si Ala. Siya ay ang pinakamabuti sa mga tagahatol.